mas absiyans. Ayan, so, bago kami maglakot siya, no, munta ka muna dito sa office kata para magbili. Ayan. Sa likod daw walang tao. Sa likod daw walang tao. Lalakad ko pa likod. Ang ganda ng aking kadate. Charot. Charot. My lunch. Ayan, sa dito kami ngayon sa AIMGLOBAL. Ayan, office dito branch. Ayan kami binili na global package na name. Ayan, so ano masasabi mo, Asian? Grabe. Wala akong masabi, guys. Bigay ka naman ng tips, Asian. Okay. Bilang isang OFW po, mahirap pag wala kang extra income. Kasi pag wala kang extra income, doon mo mararamdaman talaga kung gaano kahirap kung yung source ng income mo ay ang salary mo. Especially if yung expenses mo, mas malaki pa sa salary mo. So pag may extra income ka kasi, tulad nito sa ginagawa namin, it's just an extra income. Itong global package na to na binili ko, ay order lang po ito ng customer. Hindi po siya member, pero products lang po ang binili niya. So, it's worth 260 Singapore dollar. Singapore dollar, I really got my profit of this, okay, for 50 Singapore dollar. So just this code, okay, from direct for my own and my DTC. At meron pa po akong profit sa retail na binibenta kong product. So double po yung profit na nakukuha ko dito. So kung ako sa inyo guys, kung OFW ka or nasa bahay ka lang na wala kang trabaho, ito na yung source ng income mo ngayon. Kahit pandemic tulad namin, ito talaga yung ginagawa namin through online. So, online customer lang po namin itong bumibili. So, Ayan, so, bago kami maglakot siya, no, munta ka muna dito sa office kata para magbili. Ayan. So, pandemic is real. Kung sino man yung nag-invite ko sa inyo, ano, gaya ng nasabi ni Absiyans, gawin niyo po yung, gawin niyo yung part niyo kasi darating talaga yung time na mawalan tayo ng trabaho. And at least meron tayong pang support. And especially na, isa kang pamilyada at kulang talaga yung budget mo. Guys, itong opportunity ni Empowered Consumerism, guys, is isa siyang malaking ambag po para sa inyo. At pagdating sa budgeting, dito matutunan mo din po siya gawin at hindi mo siya gagawin mag-isa kasi meron pa pong katulong. So, yes! Agree. alright, so again, thank you so much, and if you are not yet connected to my channel, please do so, subscribe, and of course, ano yung channel mo, Asian? Yan's Managaba channel. Please subscribe. Yeah. Bye. Bye-bye! Click the button, guys. Alright, bye guys! Thank you. God bless. For watching. May nanonood na. May 4,000 na kami viewers. Oh, 6,000 na. 6,000. Hi guys, good morning, good morning. Kamusta naman po kayo dyan? Home is better than outside. So, ayan. Nandito kami sa bahay. So, ang alin... Ayun, may 10,000 viewer niya tayo. Apply na niya. Nalasing sa trago. Nalasing sa trago. Nabaligtad. Wow. Tuwang-tuwang mag-apply. Nanginit na eh. Ba't yan? San Francisco, China. There's a long-established belief on this day, Chinese that your apprentice now plays Chinese martial arts in India. Kaya nga. Okay lang daw eh. Sabi ba niya, okay lang. Maghuhubad, okay lang daw. Bigyan mo Yung ka ng kape, kaya gano'n. Bigyan mo nga ng asukal. Ang tamis eh.
matamis. and sharing Nasa mo kanya studio. I think you misunderstood. Kayo mamili kayo ng mali. Gusto nyo kasi ng Meal malaki. break. Yung akin eh. Ikaw? Kayo ba Trying try? to be different to set Ikaw, yourself inom? apart. Huwag ka lang Like magpakatay. student, like master. Inuman mo naman yata. Exemplars of martial arts. Kasi Have baka you too. Ayoko. Hong Kong. Ang layo na kinakapatid. Ano yan? Bubo. Ang bukas, hindi ka sanay mo. Bakit kasi nilalagyan nyo na lighting? Siya din kasi Matatawa yan siya mamaya. Yung reaction sa mukha niya. Dami mo na mga pinagagawa. Papanoorin niya yung natatawa. Tumayo ka. Oo, tingnan mo natapa ka. Natapa na nga.